keep you blessed this beat. Di na ko magtatalo ang isip kong gusto kita. Kitang-kita ko rin ang saya sa iyong mga mata. Sa tuwing kasama mo ko, sa tuwing kasama kita, aminin mo na tayong dalawa ay bagay talaga. Bagay tayo, bagay-bagay tayo, bagay tayo, bagay tayong dalawa. Hawakan mo ang aking kamay at lilipad na ng sabay. Kanina kapag ka mo na tumatak. So ayun mga chicken pie fam, kung nagustuhan nyo tayo, please like, share, and subscribe my YouTube channel. At yun, thank you pa nga pala sa mga kasama ko dito, ang aking videographer Melvin Lapus at ang aking pinsan nandito rin. Thank you sa jacket. Let's go, at sponsor lang tayo dito mga chicken pie ko dyan. So yun, nandito po kami sa Plaza Magalang. And yun, don't forget to subscribe my YouTube channel at ring mo na rin yung bell para ma-notify kayo sa mga vlog na aking i-upload. Mga chicken pie ko dyan. Let's go!